So, hi guys! Welcome back to my channel. So, nandito po tayo ngayon para ipakita ko po sa inyo ang ating composting bins. So, nakikita nyo naman po, ayan, nasa gilid ko po ang mga composting bins. So, ang gamit po dito ay mga kitchen waste, wasted fruiting bags, and mga nabubulok at natutuyong mga dahon. So, ngayon po, lalagyan po natin sila ng labs or lactic acid bacteria. So, kaya po natin sila nilalagyan ng ganito para po sila ay mabilis at mapadaling mabulok. Pag sila po ay nabulok ay mas madali po natin silang makagamit. At ginagawa po natin ito para po mapataba natin ng lupa. So, ayan po, didiligan po natin. So, ikot-ikot, ikot-ikot. Hanggang sa kabila naman po, ililipat naman po natin sa kabila. Ganyan po, repeat and repeat po ang process. So, yan pong composting bins natin is meron po silang mga tinatawag na African night crawlers. Sila po ang mabilis kumain na bulate at yung mga pag nakain na po nila yon, sila po ay itatae po nila yon at yung tao po sa tae nila is vermicast. So, yung vermicast na po yun po ang ginagamit natin sa halaman. So, ngayon po, ayan po, nakikita nyo naman po na sa tulong po ni Kuya Gerald, ay tutulungan niya po akong haluin po yan. So, habang haluin niya po yan, lalagyan naman po natin ng, didiligan po natin sila ulit. Habang hinahalo niya po, babasahin po natin sila ulit para po yung tubig ay pumunta sa ilalim at mabasa po yung sa ilalim. So, ang purpose po talaga ng paghahalong yan ay para mabasa yung isa ilalim at mahalo yung mga nabubulok para makain po sila ng mga African night crawlers. So, ayan, nahalo niya na. So, hahaluin niya po yan, repeat and repeat yung process, and then, ayan, nahaluin niya po ulit. So, ang next niyan na gagawin natin is lalagyan natin ng nabubulok. So, yan po ay galing sa aming kitchen na hindi na po ginagamit, na wala na silang, hindi na sila kailangan pa sa kitchen. Mga pinagbalatan ng gulay, mga pinagbalatan ng prutas, mga bagay na nabubulok na. So, ayan. Haluin hanggang sa mapunta po yan sa ilalim or sa gitna para kainin na po ng African night crawlers. So, pag kinain po nila yon, tataba po sila at itatae po nila yon at yung tae nila, yun ang gagamitin natin padawa. So, kaya po tayo nandito, kaya yan po ang video natin. Dahil, ang topic po talaga natin is all about composting. So, ayan, nakikita nyo naman po na, ayan, nakita nyo po, yan po yung African night crawlers. So, hahawakan ko po yan. Wait lang po. Ayun, nakita nyo naman, gumagalaw-galaw sila. So, hahawakan po natin yung African night crawlers na yan. So, gumamit po ako ng gloves. Si mami po, sanay po siya dyan. Ako po, hindi. So, ayan. Hawakan natin. So, medyo nakakadiri siya, pero hindi po siya parasite. Hindi po siya parasite. So, hindi po siya nag-transfer sa tao. So, ngayon, lalagyan naman po natin yung tabo ng vermicast. So, nakita nyo po, yung nasa gilid na yan, ayan. Yan po yung vermicast. Yan po yung tae ng mga African night crawlers. So, pag nakita nyo po, inahalo-halo ko po. So, nakita nyo, meron pong mga African night crawlers or yung bulate natin. So, ayan po yung tae nila. So, lalagyan po natin yan yung tabo. Ayan. Ayan. Ang ganda, di ba? So, yan po yung mga natural na pataba natin. So, lalagyan po ni mami yung tabo ng pataba. At ginagamit po yung mga pataba na yan sa mga halaman dyan.
sa mga halaman para po sila ay tumaba. So, nakikita niyo po yung yero na yan is tinatakpan namin po sila para hindi po sila mabasa. So, ayan, yung tabok, kinuha ko na po at lalagyan na po natin ng vermicast at pupunta na po tayo sa loob. Kasi po kami po ay nasa likod ng bahay, nasa bukid. Ilalagay po natin sila dun sa may loob, sa may mga halaman. So, ayan, pasensya na po kung medyo makalat kasi po late na po itong nasabi sa akin and di po ako masyadong active and ayan, busy rin po kaya medyo So, ayan. Lalagay po natin sila sa sili, sigarilyas, at sa mga gulay-gulay dyan. So, kung nakikita niyo po yung yan, yung mineral bottle na dyan, yan po ay meron ding mga nabubulok. So, ayan po yung sigarilyas. So, ayan po. Meron silang sigarilyas, patola. So, ayan. Meron kaming mulberries. Yung mulberries po, hindi po sila gumagapang ha. 3 po sila. So, yan pong nasa likod na yan ng mulberries. So, ayan. Yung mga halaman na po na nandyan ay meron po silang vermicast. So, shoutout kay Dad, nanonood sa likod. So, yan po ay mga halaman. So, mga plantito-plantita, etc. So, ayan po, meron po mga vermicast yan na pataba. So, sa tulong po ng vermicast is lalago pa po sila, tataba pa sila, at gaganda pa po sila. So, nakikita nyo po na yan yung mga fruiting bags. Yan po yung mga nagbubunga ng mushroom. Since reject na po sila sa amin, ang ginawa po ni Mami ay ni-recycle niya po. So, ayan, nasa recycling na tayo. Pero may composting pa rin dyan. Kasi, bago namin ilagay dyan ng lettuce, nilagyan muna po namin ng FFJ or fermented fruit juice para sila ay tumaba. So, ayan, yan po ay 2 to 3 weeks dinidiligan ng FFJ fermented fruit juice para po sila tumaba. And of course, since maulan po ngayon, so, nadidiligan po sila. So, ayan, mga halaman ulit. So, nakikita nyo po na mayroon kaming mga flowers. Kasi may purpose din po yung mga flowers na yan. Kasi meron po kaming stingless honeybee. Wala po silang tusok, pero sila pa rin po ay kumakagat. At pag kumagat naman po sila sa inyo, wala po silang sting. Kaya safe naman po sila. So, ayan. Nandyan, ayan. Ayan po yung stingless bee. So, maliliit po sila, hindi po sila yung pakyutan ba yun? So, ayan yung mga stingless bee. So, safe naman po, kaya no need to worry. Marami po yan. Kakabili lang din po ni Mami niyan. And, ayan. So, sila po yung mga natural pollinators natin. Sila po yung nagpo-pollinate sa mga halaman. Sila yung nagbibigay ng pollen. So, maraming salamat po sa panonood ng aking video at pasensya na po kayo kung kulang pa po ang aking naibigay. Maraming salamat.